Hello everyone and welcome back to our channel. So ayan, today magluluto ako ng monggo. Monggo. So, alam niyo bakit? Kasi wala na akong maisip na lutuin at dahil naman ECQ tayo, na-quarantine tayo, so maraming tayong magluto. Anyway, sobrang init, pinagpapawisan ako, so bababa na rin ako. Pero gusto ko lang palang i-share pala na the reason bakit ngayon lang ako magluluto ng monggo, kasi hindi talaga ako marunong magluto. So, kinuwento ko kay mama, nung first time kong magluto ng monggo, nakwento ko sa kanya na hindi ko siya naibabad ko siya, pero hindi ko siya nalaga. Kumbaga, hindi ko siya napakulo. So, ang nangyari, sobrang tigas ng monggo. Akala ko, diretso lang siyang igigisa na, hindi pa pala. So, ngayon, tinuruan ako ni mama kung paano lutuin yung monggo. At yun ang uulamin namin for today. Nakakahingal talaga magsalita kapag sobrang init. So, samahan niyo ako magluto. And, tara na sa kusina.